Good day mga kauragon! Luto naman tayo ng talbos ng kamuting kahoy na kung tawagin sa Bisaya ay dahon ng balingoy. Yan, meron niyo ako ditong sariwang isdang galunggong at hahatiin ko lamang ito dahil medyo may kalakihan din ito para sa pangsasahog sa gulay. Ayos na yan, kaya ihimayin ko naman itong talbos ng kamuting kahoy. Ang kukunin lang natin dito mga kauragon ay yung medyo bata-bata pa para hindi siya makunat kapag atin ang niluto. Comment ka nga kauragon kung ginugulay ba ito sa lugar nyo at anong madalas na luto nyo dito. Ewan mo na lang dyan sa comment section para malaman ko naman. Madami-dami na din pala ito mga kauragon na tiyak na solve na tayo dito. Bali nagbudbur lamang ako ng kaunting asin para mas mapabilis yung ating paglamas-lamas nito. Gamit ang malinis na kamay ay kukusot-kusutin ko na to yung parang naglalaba ka lang ng labahin kagaya nyan. Medyo malapit-lapit na to mga kauragon, may kaunting katas nang lumalabas. Bukod sa ganitong estilo ay mayroong pang isang preparasyon sa pagluluto nitong talbos ng kamuting kahoy. Yun ay ginagayat siya ng maliliit. Medyo matagal din pala ito labasan ng katas kaya talagang tsatsagain mo siya mga kauragon. At sa wakas kumatas din kaya pipigain ko na to dahil hindi natin kailangan itong katas. Sa lakas ng pagkakapiga ko ay naghugis 2 bola-bolang tuyo na ito at iwawagayway ko naman ito upang siya ay makapag-relax. Ayos na yan kaya ihanda ko naman itong bawang at sibuyas. At magtataktak na rin ako nitong ajibitsin. Ewan ko muna sa dyan dahil kakayurin ko naman itong ipanggagata natin. Isang buong niyog lamang ang aking kakayurin dahil sakto na ito para sa ating lulutuin. Malupit din ang nakaimbento ng kayuran na to nang dahil sa'yo pinadali mo ang pagkakayod ng niyog. Kita nyo naman na talagang pinong-pino at marami tayong gata na nakuha. Yan, pangalawang piga na pala ito mga kauragon. Ito yung magluluto nitong talbos ng kamuting kahoy. Yung unang piga kasi ay siya yung pangpinali kung baga. Sa pagluluto pala ng talbos ng kamuting kahoy o mapalaman lupa man yan, ay hindi pwede dito yung bara-bara kasi baka tayo ay mahudong. Ayos na naman kaya sindi na tayo ng kalan para painitin na to. Tatakluban ko muna para siya ay pagpawisan hanggang sa maluto ito ng bahagya. Yan, igana yung sabaw at nasa 90% na ito sa pagkakaluto. Hahalo-haluin lang muna natin dahil ilalagay na natin itong pangpinaling gata na unang piga. Matik yan, pagkalagay ng gata ay hahalo-haluin lang hanggang sa kumulo siya para hindi mamuo at lumabnaw itong gata. At dahil kumulo na at luto na yung gata, kaya ilalagay na natin itong sariwang isda na galunggong. Hindi ko na ito prinito dahil ang kailangan ko mismo dito ay yung kasariwaan ng isda. Ilulubog ko lamang ito dito sa gata para magkaroon na ng lasa itong gata pati na din itong talbos ng kamuting kahoy. Maging maingat lang tayo sa paghahalo nito dahil posibleng madurog itong isda. Papakuluan lang muna natin to mga 5 minuto siguro at ilalagay na natin itong siling haba. At ito na yung magpapabango nitong ating niluluto. Lalasahan ko na muna to para malaman natin kung may kulang pa. Kulang nga sa alat kaya nagdagdag pa ako ng kaunting asin at nagtaktak na din ako nitong bitsin. Yan, ayos na naman yung ating putahe at naglagay na din ako dito ng siling labuyo. Ilalagay na natin to sa plato para masubukan na. At ito na yung ginataang talbos ng kamuting kahoy. Siram sana. Maraming salamat na naman sa panunood. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video. Peace!